Sandal lang. Thanks. Thank you po. Thank you po. Welcome. Pakwan. Mama, are we going camping? Yeah. Yeah. From the Oo, $9 lang ah. I know. Pero mas mura pag hindi slice. I have an idea. I have an idea. What's your idea? Yeah. Oh. Let's go. No. That's not Oreo. Let's go. Bakuin Oreo ba dyan hindi? Mama, Chips. Kaya lang dali may Doritos na kita. Pero ang dandan, kung cheese ulit. Tapos may flavor baga sa argo kaya na ano. Pringles. Cheese flavor baga ito. Not yummy. Not yummy. I want cheetah. Cheetos. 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 Lace. Wait, Ano nga lang? Lace Ay, ito na lang ano. Itong, Ayun na ba yung sour cream? Mom, I want Cheetos. sige na. Lace. Can I have Cheetos? We have that already. Please, I like Cheetos. Come on, let's Cheetos are my favorite. Juice. O, yun na. Okay. Ano yan? Oh, yan lang. Let's go para lang maiba. Let's go, bayad na. Gordon Howe Campground. Yan. Nandito kami sa Kung Gordon taga Saskatoon kayo, gusto nyo ng mabilisang camping, dito kayo pumunta. So dito kami, Ay, ito ba? Ito number pala, oh. 20 kami. Oh. Dami, naglibot kami Oh. Marco dito, grabe. Asan yung entrance? Saan tayo galing? Dito. Dito. Ito yung Yan. entrance. Dito kami papunta. Yan, dito. Number 20 tayo. Ayan. Dito kami sa 20. May cancellation daw kahapon. So, nakasiksik kami. Ito nakasiksik. Yung binayaran ko is 47. Mura na, ano? Oo. So, kung ayaw nyong Overnight. lumayo, Hindi naman kami no, dito lang sa Saskatoon mismo. Dito lang sa city. Sa 11th Street lang eh. Malapit yan sa MOA. So, si Manay Helen na nagbabad na nito. Kami, Oo. kaya dumaan Ano kami lang? kanina sa ano. Buti na lang, sinabi ni Joanna magbabad ako kasi kanina ko lang binabad Mainit niya yan. hapon. Ay, alas G's Alas after 10. mag-work. Kasi Kaya- night shift kami ni Jo. Kaya dumaan kami sa ano, sa superstore. Kaya namili kami ng ganito. Kaya dahil dito sa camping namin ng mabilisan. Magpapagabi lang kami dito, tapos uwi rin. Uwi din tayo Oo. kasi Oh, balikan lang. Napakalapit lang, ano? pero next Napakalapit lang. time mag-tent tayo. Yeah, mag-tent na lang tayo next time. Yung iba nga, nagpa-deliver pang Domino's Pizza eh. Talaga? Ang iba. Yung parang ito Pwede ka kasi mag-skip. parang itong mga RV ito matagal na to dito ko. Siguro nagtatrabaho tapos balik lang dito, no? Feels like. Ano? Oh, Dahil katabi may- natin. May mga swimming pool pa. Oh, tapos may dala siya kaninang panggolf. Parang nag-golf sila kanina. Oh, ay pala oh. Itong holiday park mo. Yeah. Yung katabi namin diyan, mama oh. Kabila. Sarap. Michael. Parang dito na sila tumitira. Mura pa ano? Mura. Tapos pag mas mura pag parang monthly or Talaga? ilagay natin sa ilagay ni Marco sa yung picture ng summary. Yeah. Saan mo sa akin? Dito ko. Harap. Tapos nga po pala, may nagtatanong about doon sa raspberry. Tapos na po yung season nila. Wala na. Next year ulit. Next year daw. Next year. Kasi, yung pagpunta po namin doon, Kayo ano? lagi kay Marco kasi next year. I-update ko si Marco, i-update niya. Yan. Kasi si Manahili ng magaling sa mga maghanap ng mga ganyan eh. Hanap tayo ng mga... Ayun, sayang nito.
Yan. Ito ang gusto ko. Yan. Mamanitas. Si Kuya ay busy. Kuya mo ka ito makapatapos. So ngayong taon hindi kami nag-Alberta. Ngayon lang taon. Kuya, ngayon lang taon hindi kami nakapag-Alberta. Ano yung Sunod-sunod yung Alberta natin, no? spray mong tubig? Hindi pa naman doon ang lahat. Sunod 2 taon. Sunod-sunod yung pagbiyahe natin. Para po, hindi pa naman sila ang lahat. Nakasave pati yung WestJet. Ay, Hindi ko nabasa sa Marco. ayos oh. Para at least, Sabi after kasi nito, yung kahoy na nabili niya. Oh, Grabe mag-apoy. premium ano. premium. Para after this one, Ay, sarap yan oh. Oh. diba? Gusto mong mag-camping, madalian. So nag-marinate lang kami. Anong oras, honey? Alas 10. Alas 10 daw eh. Sabi, ganun. Tapos natulog ng onte, nag-grocery Dito bago na. pumunta dito. And here we are. Nagka-camping na. Camping na. Mamayang alas 11, Uwi na. uwi na. Oh. Kasi may trabaho bukas, may duty pa. Ayos. Yan, sige na. Oh. Yan lang. Tapos, bukas yung opening ng Saskatoon X. Yes. July 31 hanggang August 7. So tingnan mo. Mag-i-enjoy ngayon ng mga ano. Kapag camping ka na, hindi mo pa na-miss yung Saskatoon. Yeah. Kasi last year, nasa Alberta kami, na-miss namin yung Saskatoon X. Birthday ko yun eh. Di ba? Nasa ano tayo, Birthday na naman busy. si Marco. Nga pala. May bisita kami next week. Papakain daw to sa Sheraton. Si Sheraton. Oh, may bisita kami next week from Toronto. Yan. Secret. Para makabisita rin yun dito. Uling bisita nun dito, winter. Ayun na. Winter pa. Pasalamatan natin ang ating mga sponsor. May sponsor na tayo. Blessed A Corner. Yan, kababayan natin yan. Si ate. Pag napunta ako dun, natatagalan sa kwentuhan. Trabaho ko si ate. Yan. Taga saan din ako, Eriga? Parang Rinconada area sila eh. So, Blessed E Corner, malapit sa liquidation. Yan. Bianca Amor. Malapit. Yan, Yan. Malapit sila sa Bianca Amor. Gusto nyo, please Ay, Blessed E Corner. So, pangalan pa lang, best ng parang blessed na blessed ang mga pagkain ano doon. ng simba. Sarap niya, no? Yung nag-camping kami doon sa Prince Albert, nagustuhan ni Helen yung ganito, yung minarinate kong kagaya nito sa ketchup din, kaya yan ay gumawa rin. Yeah. Sarap. Ganun nga lang. Anong oras pa lang ako? 6:30. 6:30. Walang problema. Para mamaya-maya. Bachi na. Diretso ng uwi ng Uwi. bahay. Uy. Okay, paman pa lang. Yan. Para magamit na tong nabili namin sa Costco. Kagaya nito. Oh. Sila kuya ang una na bumili. Tapos sabi ni Helen, bumili rin kami. Yan. Para nag-swing-swing. Kaya bumili rin kami. Mura lang nakasil yan kuya. Oo. Ang nabili nyo. Pero hindi ko araw kung magkano. Basta nakasil yung nabili ninyo. Nakasil yan. Kaya bumili rin si Joanna. Sabi niya. Open my Wala. umbrella. Ha? Ay, ganyan na daw sa rama. Open Kusinero. my umbrella, Papa. Wow. Wow. Isabel, eat now. Hello. Papa, open my umbrella. Ang bango ng barbecue ay. Daddy and Mama. Parang aalis na yun. Ang katabi natin. Tinanggal na nila yung tent nila eh. Daog na nga kita sa parong kang barbecue kanina. Mamutang barbecue kang Pilipino eh. Okay, kinagutom lang yan ng timong. Kinagutom lang anya kami ng amoy ng barbecue niyo. Ay, yan. Ano? Ano makitang rice? Ang bango. Ay, sarap. Ang tao naman yung rice pagkabot sa akin. Ay, sarap ay. Anong sayo? Kabel? Ano yan? Uy, may dug dyan, may dug dyan. Ako lang ng dug dyan. Sila may electric bike.
Likod. Isabel, bako dyan tao. Ayos. Yan, sa patatas. Hot yan. So, sa superstore yan? Ay, kung sabi Ito ko, nakapatos? nakakita kami cheese. Na-agenta ba yung kasabago? Girl, kung ano kung mangyari gusto niya, nagbaka akong butter, nagbaka akong... Ay, yun, Dala ka ba ng ano ko, cheese? iba ba dyan sa luwas bakalan? Mabakal ka Okay na yun, Joanna. Sayang, di kumpleto. Sige na. Para patatas naman. Next time. Para So, yun na Sweet, rin. sweet putata. Yan. No? Malcolm. Napansin ko yung kanina sa sa superstore pagdaan natin sa may entrance. Yung pala bumili si kuya. Kaya pala napansin ko eh. Atani sa pool, magbalik kita ligyo. Yan no. Bubakin na. Okay din Pwede, dito urubakin no. na. Oh. Mapuno. Para ka ang vibes para ka nasa Prince Albert din. Ano? Magpatagpog na dyan yung bayong. Kurkukuk. Itong dalawa, kung anong business din naman itong dalawa. Nagustuhan ni Jackie Sukonet. Tinidor, kutsara, mayo. Contain. Ay ano na May gloves ako dyan. Kutsilyo. Ay, sayang talaga kani. Kung may cheese yan itong cheese ba yung na? Hegeg. Cheddar, Ano, shredded mabakal na, kami. cheddar. Girl, madali lang yan. Ikaw dyan ano? Anong yaon dyan? Ano yaon dyan? May ice cream. Ice cream. Ano, mabakal kami? Hindi mo na, girl. Next time na lang. Or gamili ko. Ay, pwede. Uy, kutsara. Stay magpararayo, digdi lang. Mula na. Isabel. Ay, ay. Digdi lang, digdi lang. Pati tiglag ko lang. Dahil kumantig ano. Parero. Garo spuds. Ano to? Spud nuts? Masama ko itong may sour cream. Yun yun, para natural lang. Oo. Alam ko na kung ano. Walang halo-halo Yun na ang kung girl ano. si mga... Yun yung makakapa-sour cream ka yan. Itong sa kampana ko yung daayan. Sinugbang, sinugba na, Sour cream. kanto ba Girl, kasi, naubos ko na ng karne. kamote, sinugbang kamote. Uy, may good dyan ha. Hindi lang kamo. Oops! Oy. Hot Oops. Jericho. Hot yan. Pero ang dati ka pa na. Ano. Dadalo. Dahil ka matanda. Masama din butter. Yung ano eh. Pero, yun eh, Di, para mas natural lang. Cheddar. May namit man yan eh. Pwerte no. Siyempre, non-stop ang kainan namin. Wala naman ibang gagawin. Nagluto nga si Manila ng Uy, sarap corn. kayo. Meron pa may nakasalang pa. Uy, macharchos. Basta kita, malako-lako kita. Maglalakad-lakad kami dyan. Papunta dyan para makita nyo Tsaka itong maka-video ko. lugar. Gordon Howe Campground. Pero dapat daw may RV ka dito. Lahat RV. Kasi bababa ang self-esteem mo dito. Lahat talaga RV. Eh, Pero, tayo. Kasi pag pupunta daw, bababa ang self-esteem mo. Imbis na makapag-healing ka, hindi mahihil yung wound mo. Para maingit ka, no? Parang mas parang ka mani-depress kasi wala ka palang RV. Kaya walang RV. Okay lang naman. Hanggang naman lang tayo ng 12 midnight ba? O 11? 12 midnight? Hindi malamok. Yan ang kagandahan. Hindi malamok. Wala ako, ulan. Hindi kasi umulan lately. Kaya okay. Ito ay golf course, no? Yan. Kaya may napakataas na net. Yan, no? Para yung bola, no? Baka makatama sila dito habang nag-golf. Dito tayo. Ayan. Ito yung mga katabi namin. Yung mga RV. Lahat yan naka-RV, oh. Doon kanina naglaro na sila, Isabel, sa playground. It's okay, you can share. Move up more. Mga monkey. Oh. Yan, sit down. you Sige, sit down. Sit down. No pushing ka mo ha, no pushing. Mahulog ka mo pareho. Yan. Jig.
Hold properly, hold properly. Hold. Yan. Isabel. See? Oh. Parang mga ano tawag dito, mga torture. Go up again. Maui. It's okay. Go up again, dali. Go up. Ay kuya, mga retired na siguro, mga matanda. Ano? Ikot ka digi. Digi sa part na ni. Mm. I'm gonna fly down. Siguro mga retired na yan. Oh. Yun nga mag-asawa na doon sa dulo. Oh. Tata. Yeah, it's okay. Jig, go up again. Dali. Nadaanan namin yan kanina. Oh, see, Ate Bel is up there. Oh, your turn. Lakad-lakad din sila. Home. Go up, Jericho. I wanna get down and fly down. Mamaya ikot tayo para makita natin tong buong lugar. Go up now. Ate Bel, Yan si yung spot namin, number 20. Itong number 24, malawak. Siguro mga 3 sasakyan dito, 4. Number 24 to. Malawak to. Kuya, so yung magdamag dito kuya. Yung magdamag dito 47 $40 plus lang kung gusto mo pa-umaga din. 47. 24 hours yun. oh, 24 hours. Ayos to. Mura lang Isabel, Jericho, come here. Ayos. Mamaya tanong natin sa Ellen kung ano pang mga dito. Tapos yan yung washroom. Napakalinis ng washroom nila. Shower din, meron na din. Yung ibang nagkakampala dito taga Manitoba pa. Tapos yung iba Alberta. Paano ko nalaman kasi yung mga plate number nila. Ang kasi ang Saskatchewan, ang plate number ay sa likod lang. Yung iba, ang plate number meron pa sila sa tapat ng sasakyan. Katulad ng Ontario. Dito po sa Saskatchewan, sa likod lang nakalagay ang plate number ng sasakyan, sa may likod lang ng sasakyan. Yan. Sa Ontario, meron sa harap tapos sa likod, tapos ang Manitoba, harap and likod din. So we're gonna go around. Maganda yung washroom nila dito. Yung panglalaki din sa kabila. Tapos laundry pala to. Laundry pala yan. So, pang matagalan pala talaga dito. Bilihan ng ice. Bilihan ng ice. Pang matagalan pala talaga dito. We're going. Kaya yung iba dito, siguro matagal na dito nagka-camp na. Halata naman. Magkano yung isang araw? 47, Iba, may di ba? mga gazebo pa. 47 ata yung binayaran mo, sabi ni Kuya. Ano to? Ano yun? May ano? May karakanan ba yung... Oh. Ayos no. Ini Marco. Magkano yan? RV site kaya ini. Puro kaya RV. Pa tayo. Yan. Nasa sa imo kung ma-attend ka. Daily, 42, 47. Depende sa amp. Anong Amp kaya bagay itong kuryente. 30. So kung ang siguro Kasi, tapos may tubig na dun sa gilid pala. may bakalan isang lipstick na yung isa dyan. Ayos. Eh, huwag mo ako isama. Ka-Gardevoir sauce. 2025 accommodation rates. Yan. Yung monthly 7. Depende sa Monthly pala. Monthly, 746. Ano yan? Oo Pwede nga. ka mag-feed. Laundry mat. Ay, sarado na. Oo, sarado na. Ay, hindi. Dapat bukas pa yun Sarado na. Maaga nagsara. Alas 8 nakalagay. Last load must be in 6 p.m. Okay. 6 p.m. pala. Sarado. Mas load, oo. Prince Albert. Sa Prince Albert? Oh. Si Isabel na na. Namapakan muna ng ice cream si Jo. Welcome campers. Ito pala may Wait for it. One. may ito pala yung bilihan. Lintian man ang saro. Jericho like this. Oh, Jericho sige. like this. Like this. Look at Ate Bel. Sige. Wait. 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 2. 1. 1, 1, 1, 2. Hilingon mo ang mapa pala ng Dio. Ha? Hilingon mo ang mapa. Kaya ako na palang digdiyo ang Ano yan? Uuni kita Magayon pala ng area ini. Uuni kita. Golf course. Golf course. Buray, yun na pala ini Yaon lang dyan Ini, Kaya pala busy kanina. Doon ako nakapasok kanina. Football.
Pagkatapos, Baseball, football. ano? Bure, ang baseball, Marco, paingura ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bure, 7. Oh. Tapos ano pa? Performance center, mga indoor. 11th Street to, di ba? Bure, 11th Street. Yaong pala di Marco ang kabisihan. Tapos sa may by the river. Ayun na, may match in na naman. Pwede ilan na, may malog naman ang ano. Oh, may naka-campers na naman. Unggit na naman kayo. Hmm. May mag-check-in na naman naka ano? Naka-RV. Naka-RV. Ano kayong number siya? Baka doon siya kuya sa ano sa 24. Yan. Yan eh. Ayos no, lahat naka ano yan no. Parang may bilihan ng RV dito. Talaga gusto lang din nagkarumaka. Siguro. Iyan bang bas na yan? Kanagbiyahe yan? Arvin ka yan? Siguro ano, hila nila ang mga sasakyan. Nalalaog yan ano? Ang gusto sa naman, gamit Nalalagyan. Oh. Kasi ugasan yan eh. Okay, Oy. okay na, match in. Yan, dugyot ka na baga, Jericho. Okay lang yan. Ano, chik. Mag-shower na lang at yan, mamaya pag-uwi. Paikot lang talaga siya na kuya. May mga taga Manitoba eh. Ayun. Oo. Una-unang ano yun, kalabaon. May baon daw? Ang cougar, bago da ang mahal yan. Isabel. Ang ganda. Oh. Dito kasi may ano, ikot yan oh. Ang laki pa naman ng sasakyan niya. RV niya. Mahal pag yan. Uy, uy. Sige na, baby ko. Kamainom sa kamanhata. Yan no. Tapos pag mamamaling ano kuya, ayan ah. Alis lang. Ano? Punta ka lang po. Oh. Skip the dishes. Ayos no. Ang tangan sabi ko. Isabel, let's go. Come here. Lakad-lakad tayo. Tayo na yan. Wow. Come here, Isabel. Maanggutan ka na naman, Macharig eh. Ang ibaligyan eh. Ano eh. Ito yung may mga aki na mag-sports. Sports, so. So, nagbe-baseball or kaya or football. Tao nga ba sa akin ko? Ano siya kay Isabel? Sa'yo na. Uy, ngunit ko ng side. Tapos napakalapit lang sa city. May pulis. Come here. Ala. Charig di. Awi ang back Sila, ang cute lang ng RV nila. Oh. No, later. Mga nangyari for 50 years. Mga retired na eh. Lagi ba mabanggaan yan? May auto. Yung mga semi talaga ko. Seneca oh. Yung nga yung Seneca, truck na mismo, okay na. Pero si ano yan? Siguro may ano yun kuya, may hila silang sasakyan. No? Siguro. Ay, nahila ini. Yan hila. Yan oh, laki. Isabel? Ay, Alberta pa yun oh. Taga Alberta pa. Isabel! Pag ikaw nagkapamadyari day. Kasaway ka Isabel na to. Isabel. Palaging Isabel. Ano? Ha? Sabi mo, Ate Bel, you listen to your Ayos. mom. Sabi mo, Ate Bel, listen to mom. Ay, Malawak din ano, ikutin natin. Doon mo na daw. Oh. Pundo ka man yan, ikaw makain. Malawak din pala to. Mga yagit. Laki yan. Oh. Kompleto na sa loob, may washroom na. Mga ano mag-agong na nahihiling sa daddy pero minsan may ano. Oy, siguro, tama, may mga nagkakarawat ang mga akin nila dyan sa mga liga-liga. Ayun, pwede. Yung iba, naglalaro ng league. Nagangun yan. Kasi may mga pakawat. Nanonood oh. Dako lang dyan, Marco, itong garo gymnasium. Oo. Doon kami nakapasok kanina. Oo, dyan. Doon nakadiretso kami doon. Hindi old school oh. Hinahanap namin to. Kasi okay. Pero ako ko, dito may harong. Habo ko dyan. Mas maganda mo. Abo ko dun sa nation na. Oh my car. Slowly ah. Car. Come here. Yung ano, yung naisip ko sa bago. Baka mga, may mga, may mga nasa contract sila, nagtatrabaho. Di ang ginibo na baka nilang RV yan.
Tata or Fully you. booked bigbion. Fully book na. Yo. Who's gonna win? Tama ka, kuya. Meron lang dalawang bakante ako nakita. Kasi look at that. May mga kotse, ibig sabihin nasa trabaho sila. Oo. Di ba? Pwede. Tama ka, kuya. Ganun sa tractor. Or, mga anak nila nasa sports Ayun, dyan. No? kamahal sa hotel. Kaso sa ikaw, Sumagayon na mga auto. yan ang ano. Ay, yan Marco, sinasabi ko. Marco, Oh, yan. Ay, mag-init. Yan, yung sarit lang ano. Forester na lang. Yan lang, forest. Oh, Forester, maliit lang. Who's gonna win? same lang. The same. Tama lang ang size. Oh. Ini Forester na maliit na to. Eh, mali. Eh, parang tukuta yung may sadiri. Oh, ilang aram na nindang Forester. May man Pero iba. nakula man yun sa saong. O yan, garo na bagay harong kuyo. Ano daw yan? Hindi naman daw naman sa internet. Oh. Ah. Oh, baba na. Yes. Because you're not listening. Pakul in the house. What? Ani, bagay pala yun sa... Para mo kung tayo dyan. I love you. Para pag nag-duty ako, yan ang karate. Come, sabay. Eh, may papi. Yan, malapit na tayo. Nandiyan na tayo sa may ano, sa atin, no? No, papi. There's papi. Oh, Jericho. No. Go there. Just say, Itong sa tahaw, tapos igo pa doon sa balyo. Ano, mama doon pa kita sa Sa balyo. kabila pa. Eh, may washroom po. Sa may likod namin pala. Walkway. Let's go, Jik. Shortcut na po punta sa amin. Eh, bakit? Dito pala yung part ng mga magte-tent lang. Bighorn. Ako lang, ano eh. Kargadada. Lagi man ano mo digyo, nakatago-tago ka man. Tago ka Pero lang. usually talaga pala, ano siya ni RV hagad. Ayun. Tapos may tent lang na area. day magpupulha. Day mag ano, run. Jericho no running ha, walk lang. Hindi pala ang station ng mga. Ay, oh, may gram pa. Hindi mo kinatent na niyo. Daddy, Ayun, alabaon. Oo. At saka yung picture. Ito pa oh. Nakula. Ngayon ba ano? Sayang lang kang background. May daanan pala dito. Na-hold up? Na-hold up. daddy ka raw dyan. Kaya kalamig sa likod yan. Sarado na, pinapasok pa kami. Si Helen. Ikaw, Hindi na. Magigitikim na lang. for the kids. Alright. Sarado na yun. Oh. Hanggang alas 8 lang pala sila. Alas 8 na ba? May bila ng firewood pala dito. Kinisi. Ice cream. You can. Oh, here. Oh, tungtong here, tungtong. Yan. Yan. Okay. Go now. Here. Yeah. See? Go slide! Go! Yay! Good job! Yan din sila. So, sabi nga ni Kuya, no, parang wala ka sa Saskatoon. Yeah, imagine mo nasa PE ka. Oh, parang nga nasa Prince Albert. Waskaso. Sa Waskaso din. No? Yeah, inikot namin. Ang dami, ano pala to, hanggang parang yung spot hanggang 139 ata Yeah. na spot, ano? Naka-RV. Oo. Ano, Jig nandyan lang. Enjoy sila ilin din. Hold ka ng kulot. The other slide, Mama. The other slide. Ano, pagod?
Ha? Balikain. Dito pala may ano, may saksakan to kuya no. You say thank you, Uncle? Oh. Saksakan, tapos ito tubig. You say thank you, Uncle. Well, welcome. I want, Alin ki mama? I want open. Papa, I want open. Ayan na po, open na. Help! Help daw. Okay. Oh, kain ulit. Labas na natin yung pagkain ulit. Ayos. Oy, dahil nadama na kamo duman. That's enough po. Yung kahoy doon, binebenta ng $15. Yung kahoy, dyan, baga, $15 ang benta. Kung wala kayong dalang Oo, ay kahoy. sa ano? 20 ang sarap. Sa Oo, Co-op. Dyan, $15 yung isang ano na. premium mood na kayo. Premium wood. Hindi pa lang, kompleto na. Kompleto nga. May laundry, ano? Tapos pag May shower. nakita sa to. Ito malapit lang sa bahay. Marco, kung manaligawan ka, ulit Oo. Wala naman yun. Kasi, 11th Street, MOA yan eh. Market of Asia dyan, di ba? Tapos, Tim Hortons, Shell. No? Malapit sa St. Paul. Kung nakapick up dyan, ito mo nga. Ipikat na yun yan. Kaya ano, pahinga namin. Pahinga, pahinga. Nag-enjoy si Joanna. Ay, si Joanna, si Jik daw, si Isabel. Paano nagka-camping, syempre. Kain lang ng kain. Paano nagka-camping. Ano-ano, kung anong makita, yun na. Let's relax. Relax naman yan. Ayun na yun. Anong oras na? Alas 8. Alas 8. Ay, 9 na, 9 pala. Alas 9 na. Mga ano pa? 2-3 hours pa. Parang ang layo ng uuwi natin, no? Kami uuwi eh. Parang ang layo ng uuwian. Tulog sa sasakyan. Parang ang layo ng uuwian, ay. Alam mo kaya kuya, daddy, ako nauna digdi. May nagpaparapaki sali-sali kaya. Haluhin pati. Ikaw din, no? Uy, si Jik, dubaw. Yun, mama to put it here. Camera. Mas lamang. Di, pati isa nagkakalayo. Ano? Cross the line, everybody. Cross the line. This is okay. Everybody, cross the line. Cross the line. Wait, we will cross the line. Wait. Tama-tama, nainiit pa yan, no? Wow. See, I told you. Eat hot dog. Mhm. Are you ready, everyone? Yeah. Okay. I can't hear you. Yeah, we're ready. I can't hear you. Yeah, we're ready. I can't hear you. Oh, ready na. Yay! Okay. Girl, gusto niya nga mag-perform sa stage. Yan talagang pangarap niya. Okay. Sa ano girl, sa mga... Keep going. May dala sila. Okay. Gary ko yung umbrella ni Ate Bel. Come here. Are you ready? Go. Gary ko, we're going home Dumidilim Hindi na. lang, Isabel, hindi lang. Ano na? Magna 9:30 na. now. Come here. Magna 9:30 na po. Let's do it. Ayos. May ilaw na. Si Ram, damit gas. Lasang gas. Ano pa? Ano pa ang mga Ano pa? Saba, sakit ang saba dito. Yan, oh. Doktor Saba. Potato. Pero inihatid Sarap ko yan. iba pang saba. Yatog pa. Bukang hotdog. Masarap na ako marshmallow. Yes, ate, balik mo. Ako po sa tingin mo lang. Kami ay nagbalot-balot na. Uwi na, galas 10 na eh. Galas 10 na. No, enough na. Bilis na ngayon mag ano, Dapat dumilim. arborin madaling ano ko. Yung di ba 11? Isabel, as this ay makintas ay bawang pipa para istorya. Bibi na. Uwi na. Buti na lang, malapit lang. Mga ano lang. Wala sa amin, ano lang, mga Yun na, pigbalik ko na. 10 minutes drive. Ayos. You go na kay Jik. You tell him, Jik. Dapat ko lang sa tubig. Ginawa ko na dumilim. Alin?
If he doesn't Sala man ako. Kuha na tao mo na kayo. Wait, baka maghibig si Jeff. Kayo mo yan. Isabel. If he doesn't like, he doesn't like. Joanna, di man yan mahibi. Baya inatao, pag makanood siya na pag Ika tayo pinayaw sa siya. kapit bahay. Sulit yung $47. Joanna, taka sa kapit bahay. Kami ay uwi na. Sulit yung araw. Pumunta nga kami dito mga alas 5 na eh. Diba ka doon dati sa mga ilaw? Parang Okay. naiinom siya. Oh. May pagkara na akong sasakyan eh. Daddy, ko na doon. Ano yan? Bea, let's go na. Ay, naglalaro pa si Isabel tapos si Jigjig sa loob ng sasakyan eh. Daddy, ko na na. Gora na. Okay. Ay, salamat. In the house, Mama. No. So yan, bago kami umuwi, duman muna kami dito sa Tim Hortons kasi dito na nag-dinner si Isabel. Four little duck came swimming one day. Oh, what? Ano masabi mo sa ano? Sa Gordon Howe? Little duck came Masaya, simple lang. Kung gusto mo lang mag-outdoor, ando na lahat. Tapos uwian lang, you know. 50 little ducks went Tapos yung playground, I like it. Nag-enjoy pa sila, Isabel, no? to live and far away. Sabi pa energy nito bata. Oo nga eh. Shower yan. Mag-shower ka, Bel. Na, Bel? Say hi sa mga friends mo. Hi, friends. Say mo hi friends. Hi, friends. Okay dun sa Gordon Howe camp. Gordon Ramsay. Gordon Ramsay. Doon sa campground maganda yan. Malapit lang, mga 10 minutes drive lang, ano. Simula dun sa amin. Tapos, yun ang pinakamalapit na camping ground dito sa Saskatoon City. Tsaka ba ano siya? Maraming nagka-camping, no? Approve. I wanna pee. Wanna pee? Approve sa lahat. Mga karamihan mga retired, no? Matanda. Yeah, ano? You wanna pee? Papashoot. Yun na muna ang ating vlog ngayon dito sa Saskatoon City, ano? At least na-experience namin yun at napakita namin sa inyo yung camping ground na yun. Kaya, In fairness, ayos. super, kung gusto mo lang na mag-camping lang na, wala lang. Malapit lang. May gripo, may extension wire. Maganda yung washroom, maganda yung Kung labahan. magbago ang isip mo kasi nainis ka, o di uwi ka na. Uwi ka na. Mura lang. Mura lang. $47 lang yung binayaran ni Helen eh. Let's go! Okay, pahinga na. Uwian na. Bye-bye! Isabel, say bye-bye! Bye! Buddy, I love you. Alright, uwi na kami.